Good evening basketball fans and welcome to the Ako Bicol Cup. Dito pa rin sa Rodeo Capital of the Philippines, Masbate. We are live at the Kataingan Covered Court sa magandang lugar ng Kataingan for our second game of our day 22 of eliminations. Siyempre itong matchup na ito will be brought to you by the home court or the home team of Kataingan versus the visiting team of PU V Corpus. Siyempre, Ako Bicol Cup is brought to you by Rep Zaldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Kasama na din ni Congressman Jill Bongalon. Ako po ang inyong mga kasama, si David Joshua Bernales, and kasama natin ang ating resident analyst na si Coach Paul Sepe. Coach, kumusta ka? Yes, okay naman partner at magandang gabi sa lahat ng ating mga taga-suporta. So ito nga, at nandito tayo sa Kataingan for this last and final game of our doubleheader. Kataingan versus itong mga taga-PUB Corpus. So ito partner, magandang labanan na naman ito ngayong gabi. So wag na natin patagalin of course at ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. J.V. Salvidar. Brought to you by Dogsland Zaldico ng Bicol Party List na tawag na kasulupaan. We welcome you everyone inside of the International from Rebor and our matchup. Our second game will be having Kataingan versus Team UV Corpus. As for start with Team UV Corpus, running jersey number 3, Emerson Salante. Running jersey number 5, John Potri Anabo. Running jersey number 6, Richo Dulo. Running jersey number 13, Chanhei Bugoy. And running jersey number 21, Ronnie Rado Jr. And for the first five for Team Kataingan, running jersey number 1, Robert Devente. Running jersey number 7, Henry Gallego Jr. Running jersey number 12, Joel Bergantini. Running jersey number 18, Dario Arbel Saez. And running jersey number 23, Roch Legaspi. And for the officials for this ball game, Richard Ronnie Mamiza. Number 1, 100% and number 2, CJ Sanchez. This is the Bicol Cup Masbate. Atito! And ayun na nga mga kasurog, pinakilala na ang first 5 ng both teams. Now, we will start off with this tip-in. Kanino mapupunta ang first possession? It will go to PUV Corpus. And yun nga coach, napansin ko lang na bumalik yung isang key player dito ng mga taga-PUV Corpus, which is John Ray Pugoy. Yes partner, ito magandang contribution ito for team PUB Corpus. But again, muntik na makaagaw itong mga taga-Kataingan at nakabalik ang bola dito kay Dulom na Rado Jr. at tuluyan na ngang na-steal nito ni Clemente. Pero yan, lalabas ang bola dito. Mapupunta ulit ang possession sa PUV Corpus. I mean, balik. Balik yan sa Kataingan partner because the 24-second shot clock violation for team PUB Corpus on that play. Okay, medyo sloppy yung start dito ng both teams. Pero ayan, home team with their first attempt is good. 2 points dito para kay Versales to start off this ball game. Oo, partner, speaking of Versales, maganda ang pinakita nito nung kalaban nila ay yung Team Uson, but they came up short on that game. At again, tingnan natin kung ano pang contribution nito ni Versales dito sa ating ball game. Pero yun na nga, another turnover here para sa side ng mga taga-PV Corpus. Bergantin ngayon, nagdadala ng bola para sa home team, Kataingan. Driving, reverse layup, no good doon. Rebound secured here by Salarde. Pero nakuha na naman ulit ng ng Kataingan. I mean, yung bola doon, another turnover para sa PV Corpus. Gandang passing doon. Pero matatawagan ng 3 seconds violation dito ang Kataingan. Overpassing on the part of Kataingan. That could have been an easy layup for Gallego on that play. Masyado nilang pinasiguro yung bola doon, and in turn that will cost them a turnover early on in this ball game. Then Rado Jr. passes to his teammate inside. Anabo to Dulom, no good sa kanyang attempt pero may second chance pa dito. Ang PV Corpus kicks it to the outside, another turnover dito para sa PUV Corpus.
Pero yun, naagawan ulit ang Kataingan dito. Dulom open for that layup. He makes it. First 2-pointer here para sa mga taga-PUV Corpus. Good recognition on Pogoy on that play to a running Dulom para sa kanilang transition offense. Bergantin to Clemente for 3, no good. Salarde gets a rebound again. Lalabas ang bola. Mapupunta sa Kataingan ang bola. Sayang yun, hindi na control ni Salarde yung rebound na yon. Pero yan, out of bounds. Another turnover then for the side of Kataingan. That's 3 turnovers now in this first quarter. Super nagiging unselfish naman ito mga taga-Kataingan sa mga plays nila, no? Ayan, Dulom open, fires a long 3, no good sa kanyang attempt. Rebound secured here by Gallego Jr. Numbers game dito. Gallego going all the way. Easy layup there para kay Gallego Jr. Dulom now on the other side. Passes to Anabo. Spins, fakes, fires. That's good using the board for that 2-pointer by John Patrick Anabo. Good move, partner. Itong si Patrick Anabo. Maganda yung kanyang positioning on that low post. Yeah, very patient there on the side of Anabo. Pero ayan, powering through dito. Isang player ng ating mga taga-Kataingan. Pero ball will go out of bounds. Same ball pa rin with 14 seconds on the shot clock. Yun, Long box pass play. Oh, Gallego to the other side to his teammate, jersey number 23, Legaspi makes his first point here in this ball game. Magandang box play yon mula dun sa inbound nito mga taga-Kataingan. Pero let's see, partner, kung ano gagawin dito ng mga taga-PUV Corpus. Pogoy now with the ball. 11 seconds on the shot clock. Rado Jr. spins, fires. No good sa kanyang attempt. Bergantin now with the ball para sa mga taga-Kataingan. Beautiful pass there, pero that's a swat away by Anabo. Pero Bergantin secures that second chance effort para sa side ng Kataingan. 2-point lead dito para sa home team. Beautiful block there by Gallego Jr. Nice defense on the side of Kataingan. Bergantin, inside pass, fakes, goes inside, drives, that's good. 2-pointer. Let para kay Legaspi. And magpapatawag ng timeout dito mga kasurog ang PUV Corpus with 6 minutes and 20 seconds remaining dito sa ating first quarter. 4-point lead ng hawak ng home team of Kataingan. Yes, partner. So that's a good unselfish play na pinapakita nito mga taga-Kataingan on their last 4 basket. Yes. So yan ang titingnan natin dito. So kasi maganda ang distribution, partner, nito ni Roel Bergantin for Team Kataingan. So tingnan natin kung ano ang gagawin dito ng mga taga-PUV Corpus for their adjustment dun sa ginagawa. But again, partner, pansinin din natin kasi sabi nga natin, mas medyo malalaki itong mga taga-Kataingan kumpara dito sa mga taga-PUV Corpus. But for sure, hindi yan magbaback down itong mga taga-PUV Corpus. Ayan, going back dito sa ating ball game. Dulom now will pass the ball to Pogoy. Pogoy on the inside. Salarde goes inside. No good sa kanyang attempt. Medyo nahihirapan dito si Emerson Salarde to convert points, lalong-lala na on their last outing, pero hindi mo siya maano on the defensive side because his inside presence really is strong para dito sa mga taga-PUV Corpus. Pero ayan, Kataingan on the offense, kicks it to the outside with 7 seconds on the shot clock. Nice pick there for that mid-range jumper, pero hindi papasok ang bola dito for the side of Kataingan. Chance now here para sa PUV Corpus to score. Rado Jr. reverse layup, no good. Clemente with the rebound. Bergantin passes to the corner. Mid-range jumper, no good. In and out para sa attempt ni Legaspi. Almost a minute without a score dito ang both teams, mga kasurog. Salarde to Pogoy. Pogoy fires a 3. That's good! And ayun na nga, mga kasurog. First 3-pointer dito ni John Ray Pogoy. That's a good shot from John Ray Pogoy, partner. Sabi nga natin, he can make that shot. So wala man lang kumuha for Team Kataingan on that play. Yeah. So kinapitalize yun ni Pogoy on that
3-pointer. Pero a nice screenplay there from the side of the teammate of Pugoy. Pero ayun, 2-pointer again para kay Legazpi dito, giving him 6 points in this ball game. Good patience on the part of Kataingan on that play. 6 points yan si Legazpi, partner, dito sa ating ball game. Pugoy to Salarde, balik sa kanyang bola, kicks it out to Salarde, Salarde to the corner, Torado Jr. for 3! That's good! Gandang ball distribution there on the side of PUV Corpus, pero ayun, attacking inside of the rim. Versales again. Grabe yung sequence na yun, sagutan ng dalawang kupunan. But again, partner, sabi nga, yung mga ganyang unselfish play ang maganda na nakikita natin para dito sa dalawang kupunan. Medyo madaling nakakapag nabubutas dito ang depensa ng PUV Corpus when Kataingan will drive to the lane, but that's another turnover on the side of PUV Corpus, making that the 6 turnovers in this first quarter with that traveling violation of Anabo. Yes, partner. At itong Kataingan ay mayroong 3 win dito at 2 talo. At ito namang mga taga-PUV Corpus ay may 1 panalo at 3 talo. So titingnan natin kung magtutuloy-tuloy itong panalo ng Kataingan dito or makakasilat, partner, itong mga taga-PUV Corpus dito sa larong ito. 3-point attempt there is no good. Prado Jr. going inside. Masyadong madulas yung bola doon, pero lalabas ang bola and mapupunta ulit sa side ng PUV Corpus. At yun, maganda sanang transition na yun for Team PUV Corpus at medyo nabitawan lang ni Rado Jr. yung bola. Buti na lang, hindi nasalo doon ng jersey number... That's Roel Bergantin, partner. Yung nagtitrail doon. Bergantin secures that rebound para sa side ng Kataingan. 3 minutes and 20 seconds remaining in this first quarter. Bergantin passes to the inside to Versales. Versales kicks it to the outside, pump fake. Bergantin will float it up. No good. Offensive rebound. Gagawan ng bola dito. Versales inside again. Tatawagan ng foul dito si Anabo. Nice attempt there on by Versales, which will put him to the line to shoot for 2. That's the first foul on Anabo on that play. Maganda na sana, partner, yung recovery nila when it comes to defense on that side. Kaso medyo napapalo pa itong si Anabo doon kay Versales. First attempt dito ni Versales is no good. I mean, dalawa yung nagbabantay kanina kay Versales. Kailangan niya talagang i-heave yung bola doon kung ayaw niyang matawagan ulit ng 3-second violation. And yun, marireward siya ng free throws. Yung problema lang, hindi niya naipasok kahit isa doon sa kanyang 2 charity shots. And pinasok na rin, partner, itong si Brian Hilongo as a good performance on their last outing. Pugoy, mid-range, jumper is good. Balik tayo dito kay Brian Hilongo, who scored a bunch on that last outing nila. But again, hindi yun, partner, kumbaga, medyo bitin yung kanyang performance. Medyo bitin ang performance sa team itong mga taga-PUV Corpus, kaya sila natalo on that game. Hindi rin natin kakaila, coach, na masipag talaga itong PUV Corpus. It's just the fact that minsan kulang sila when it comes to their ball games. Minsan 6 sila, minsan 8 lang, pero kaya nila makipagtapatan dito sa mga ibang teams na nakakalaban nila. Yan yung sinasabi natin doon nung game na itong PUV Corpus, yung kanilang field goal percentage ay napakababa. So, ngayon, tingnan natin, partner, kung makakabawi itong mga taga-PUV Corpus dito with 14-11, lamang ang 3 itong mga taga-Kataingan. But again, wala akong nakikita dito mga imports, partner, for both teams, no? So all local players. All local players for PUV Corpus and for Kataingan. Oo din. So wala dyan yung mga kanilang mga guest player. But again, pinasok na rin si Yanson na napaka-hardworking din for team PUV Corpus. And coach, naman papansin natin sa mga previous games talaga nito mga taga-PUV Corpus is that first to second quarter talagang magaling sila. Dominating nila yon. Medyo nalalamangan man sila, pero nababawi nila. Kagaya ng 3-pointer ni Yanson. It's a long 2, partner. Long 2-pointer lang. Stepping on the line. Yanson. But again, that's a good shot on Yanson on that play.
Pero Pipito to the corner. To his teammate, balik sa kanya ang bola. 10 seconds to shoot para kay Pipito. It's gonna be a traveling violation para sa side ng Kataingan. So that's Nino Yanson. So sa kabila may Yanson, sa kabila mayroon din. Siguro magkamag-anak ito, partner. Hindi, coach. Z yung isa, S yung isa. Ganun pala yung spelling. So ito. Magkatunog lang, pero yan. Yanson for 3 again. No good this time. Anabo with the offensive rebound. Passes to Pugoy. Pugoy thought about that 3-pointer. Goes inside instead. Passes to Anabo. Nice assist there from Pugoy to Anabo. At ito, partner, abante na ng isa dito. Itong mga taga-PUB Corpus. Sabi mo nga talaga nga itong mga taga-PUB Corpus ay yung efforts na binibigay nila every game. As you can see, the defense of PUB Corpus, but a good offense on a part of Yanson. 3-pointer there is good para kay Nino Yanson. 2-point lead para sa mga taga-Kataingan. Pugoy open, nice screen there. It's good para kay Pugoy. Second 3-pointer in this game. At ayun na nga, itong si Pugoy starting to pick up his game at early goings ng ating laro. So maganda yan, partner. Maganda nga paangitain yan for Team PUB Corpus. Yeah, it's a good sign para dito sa visiting team. Pero open there on the corner for 3. Si Pipito pero hindi papasok ang bola. But same ball yan. Last touch ito ni Pugoy on that sequence. 21 seconds remaining dito sa ating first quarter. Pipito holding the ball. 10 seconds on the shot clock. And matatawagan ng traveling violation dito si Cleofe. Another turnover on the side of Kataingan. 13 seconds here remaining sa first quarter. Shot clock is off. Salarde with the ball para sa PUB Corpus. Passes to Yanson. Yanson to the corner. Pugoy. Pugoy will fire. No good this time sa kanyang 3-pointer. And that's gonna be the end of our first quarter. 18-17 mga kasurog ang ating score. Lamang ng 1 puntos ang mga taga-PUB Corpus. Ito nga, sabi nga natin na itong mga taga-PUB Corpus dito, talagang they are playing with no pressure, partner. Yes. For Team Kataingan naman because of their loss on their second game. So talagang dapat dito wag na matalo itong mga taga-Kataingan with 3-2 sa ating team standing, no. So dapat i-capitalize nila ito and galing yung kanilang momentum dun sa kanilang last game, partner. But again, sabi nga natin, they are all playing, their local players lang nandito. And for Team PUB Corpus, ganun din. But yun lang yung pagkakaiba, sabi natin, yung efforts na ginagawa is dito ngayon sa ating first quarter. Coming to into second quarter, tingnan natin kung magtutuloy-tuloy for PUB Corpus, partner. Pero hindi din natin pwedeng i-count out yung effort na pinuput in dito ng home team of Kataingan. Close fight ito. Close game. Marami pa ang pwedeng mangyari in this ball game as we continue on in this second quarter. A floater there to begin the quarter is no good sa attempt ni Gallego Jr. PV Corpus naman ngayon ang nasa offense. Pugoy on the inside. Layup is good para kay Hilongo. First points dito ni Brian Hilongo. At maganda yung recognition ni Pugoy on that play. And leading scorers natin, partner, Legaspi, 6 points. At itong si Pugoy with 8 points, partner. Yes. At ito nga, maganda ang pinapakita dito sa ating ball game. Clemente with that mid-range jumper is no good. Second chance sana doon para kay Legaspi. Pero hindi papasok. Pugoy na with the ball. Passes to Salarde. Salarde inside again to Hilongo. Medyo malakas yung pasa niya doon. That's gonna be a turnover on the side of PUB Corpus. And an easy 2-pointer para kay Daryl Versales. Medyo napalakas yung pasa ni Salarde kay Hilongo. That could have been another 2 points for Hilongo, partner. But again, good capitalization on Versales for the transition offense sa mga taga-Kataingan. Pugoy passes to the wrong man into the hands of Gallego Jr. Lay up, no good. Put back is good para kay Legaspi. 8 points na yan, partner, dito sa ating ball game.
good trail job on Legaspi doon sa play na yun. Not giving up. Yun naman talaga dapat mong gawin. No? Yes. Huwag mong hayaan. Kahit medyo alam mo lang nasa transition, sundan mo pa rin yung teammate mo. Tara yan, PUV Corpus. Another steal partner for PUB Corpus. Another transition opportunity. But ayun, there's a foul na tinawag dito kay Yanson. 2 shots ngayon para kay Roch Legaspi, leading scorer para sa mga taga-Kataingan. 21-20. Mga kasurog, ang score natin dito lamang ng 1 puntos ang home team of Kataingan. Because of that mini run partner na ginawa nila, 4-0 run. At balik naman sa kanila ang kalamangan. But again, itong si Legaspi, mintis yan sa kanyang unang free throw. Yes. He still has another one here, trying to extend their lead to 2 points. Does not make the second free throw para sa side ng Kataingan si Legaspi. PUV Corpus now on the offense with 8 minutes and 8 seconds remaining dito sa ating second quarter. Salarde with the ball, passes to the other side. Yanson, balik sa kanya ang bola. Into the hands of Pugoy. Pugoy, inside pass to Anabo. Medyo malakas na naman. Muntik pang magka-turnover dito ang PUV Corpus. Hilongo steps back for 3 using the board for that 3-pointer. 5 points in this ball game. Si Brian Hilongo. At yun nga, kahit gabi na, bukas pa ang mga bangko Yes. for Hilongo. That's the 5th point of Brian Hilongo sa ating ball game. Gallego to Bergantin. Bergantin to Clemente for 3. No good. Still Nabo. struggling partner itong si Clemente. Usually na ipapasok niya yung mga 3-pointer na yan, no? Still not hitting up dito si Clemente. Pero yun, missed there by Yanson on his 3-point attempt. Bergantin swiped away by Salarde. Pupunta sa PUV Corpus yung bola na iyon. Tumama pa sa paa ni Bergantin. So good swipe on the part of Pogoy on that sequence. At balik na dito si Rado Jr. partner. Pinalitan nitong si Nino Yamson. Papahinga muna dito si Yanson as Salarde will pass inside to Hilongo. Balik sa kanyang bola. Depensa masyado dito para sa Kataingan. Pero yung attempt doon ni Pugoy almost went inside. Kataingan now on the other side. Almost a turnover. Layup is blocked away by Hilongo. Rado Jr. with the ball para sa PUV Corpus. Into the hands of Hilongo. Hilongo will go inside. Layup. That's good. Using the board again para sa shot attempt doon ni Brian Hilongo. Gandang performance for Brian Hilongo coming off the bench. But ito partner, may report muna tayo mula sa ating courtside reporter na si Miss Danica Garcia. Danica, pasok. Thanks, Burns and Coach Paul. According to Coach Spencer Scarcha of Team Kataingan, intense ang kanilang preparasyon ngayon between Team PUV Corpus dahil kailangan nilang manalo para maka-advance daw sila sa next round. Kung mapapabayaan daw kasi, masasayang lamang ang kanilang mga ensayo, lalo pat pinapahalagan daw nila ang kanilang standing na 3-2. Wala rin ngayon si Igot dahil sa commitment nito sa ibang liga. Samantala, kailangan naman bantayan ng Team PUV Corpus ang kanilang depensa, lalo pat 8 lamang sila at kulang ng 5. According to Coach Jong Diquiso of Team PUV Corpus, they still hoping na maiuwi ang panalo ngayong gabi dito sa Day 22 ng Ako Bicol Cup Masbate. That's the latest update dito sa courtside. Balik sa inyo Coach Paul and Burns. Yan, maraming salamat Danica for the report on our courtsides. And yun na nga Coach. This is a big game para sa team ng Kataingan. Yes, yun nga, sabi ko nga high stake pa din ito, no? Kasi contention pa sila for that second standing dito sa ating liga for the 3rd district partner. Kung gusto nilang advance doon sa ating next round, so dapat wala na silang italo or maitalo dito. So ayun na nga. For Team PUB Corpus partner, sabi nga natin yun, 5 players ang wala sa kanila ngayon. But again, sabi nga natin, talagang lalaban at lalaban ito dito. Ayan, Hilongo now with the ball spinning. Passes to Rado Jr. Grabe ang depensa on the inside ng mga taga-Kataingan. Pero Pugoy, sidestep 3-pointer, no good. Muntik pang pumasok ang bola na yon. Clemente, passes to his teammate. Bergantin. Kicks it to the other side. Layup is good. Lininisan pa ni Legaspi yung ring doon on the side of Kataingan now with 10 points. Yes, grabe. Strong move on the part of
Legaspi on that sequence. Pero ayan coach, matanong ko lang kailan po ba ang second round ng Ako Bicol Cup Masbate? Yun, wala pa at tatapusin muna natin itong dalawa. May dalawang araw pa tayo Ayun. for the elimination. So after that, doon natin malalaman kung sino ang mga papasok for the second round for quarterfinals. Tapos maglalabas tayo ng schedule. So yun po, kailangan updated kayo sa ating mga social media platform, no? Sa Facebook, yung Rep Saldico page, Ako Bicol Party List page, yung Ako Bicol Online TV page. Of course, ano din, sa ating YouTube, mayroon din tayo dyan. You can watch there. And sa TikTok, mayroon din tayo at Ako Bicol Cup. Yun, maraming salamat coach. Pero going back sa ating ball game, Legaspi with the mid-range jumper, no good. Rebound secured there by Bergantin, pero nakuha ni Dulom yung steal doon. Nice ball movement and distribution para kay Dulom for that two-pointer para kay John Patrick Anabo. Good handle sa the part of Dulom and good dish para dito kay Anabo. So, grabe. Pero yan, Gallego Jr. on the offense. Kicks it outside to Clemente for 3. No good. Put back. Legaspi, wala pa rin. Nice defense there on the side of PUB Corpus. Dulom nagmamadali dito. Goes inside. Kicks it to Hilongo. Hilongo layup. That's good. Matatawagan pa siya ng foul. And a chance for a 3-point play. Grabe, umiinit dito si Brian Hilongo. Oo, Parker. And of course, that's a layup. Hindi mangyayari because of that good pass galing dito kay Dulom. So, medyo nag-gas up dito, Parker. Itong mga taga-PUB Corpus. Nalamang na ng 3 dito. Grabe, nakita pa ba yun ni ano? Yes, yun na sa gusto kong sabihin Nandito na siya sa ilalim at but again, sabi nga natin, alam niya siguro na talagang itong si Brian Hilongo ay lagi nagtitrail. So, ayun, naisip 2 plus a basket for Hilongo. 3 minutes and 40 seconds remaining dito sa ating second quarter. Legaspi kicks it to Bergantin. Bergantin with that two-pointer using the board. 7 points yan, partner. Itong si Bergantin kanina nakapagtala din siya ng isang 3-pointer while Danica is reporting. Yeah. Ayan, Hilongo now goes inside, passes to Rado Jr., stops and pops on the mid-range, getting another two-pointer para sa PUV Corpus. Good play on the part of PUB Corpus. Hilongo and Rado, 2-man play on that sequence. Bergantin now, passes to Versales. Versales balik kay Bergantin, to the other side, a 3-pointer, no good para kay Pipito. Pero may offensive rebound doon. Nakuha pa ba nila? Hindi. Nakuha dito ni Anabo yung bola. That's a steal from him. Dulom now goes inside, laying it up. No good. Natatawagan ng foul dito si Yuichiro Dulom. Sa first foul ng Dulom, partner. Pero magandang recognition niya, no? Talagang inaabangan yung drop pass ito ni Bergantin at ito ni Pipito. But again, that's a sorry miss for Dulom on that play. Pero ayan na, mga kasurog, 32-28 ang score natin dito. Wala mang pa rin ang visiting team of PUV Corpus. 2-possession game lang dito. Naka-breakaway si Rado Jr. for that easy layup. Pero hindi niya naipasok yung bola dito. Bergantin na with the ball. Momentum dito ngayon ng mga taga-Kataingan. Spin move. Bergantin na pasa yon pero may turnover dito on the side of Kataingan. Sabi lang yun na Pipito. Nagulat din siya doon sa pasa ni Bergantin at medyo minadali niya. Alam mo ba yung partner, yung mga ganong player na medyo wala pa yung bola, alam na nasa isip niya kung ano gagawin niya. But again, that's a traveling violation ng Pipito. Naratel siguro dito si Pipito. Pero ayan, Salarde going inside. No good sa kanyang layup. Versales with that ball secured. Going all the way on the inside. Nakuha doon ni Salarde yung bola. Napunta sa kamay ni Dulom. Ngayon sa kamay ni Rado Jr. for that layup is good. Grabe yun. A good steal on the part of team PUB Corpus courtesy of Dulom partner. So abante na dito ng 6 itong mga taga PUB Corpus. Daming nagdideposito sa bangko para dito sa mga taga PUB Corpus. Almost a steal there para kay Dulom pero nakuha ni Salarde. 2-on-1 fast break. Rado passes to the wrong man. That's another turnover on the side of PUB Corpus. Gallego Jr. will be fouled there by Salarde. Sayang yung play na yon.
no, on that sequence. But again, that's a good effort pa rin na pinapakita, partner, itong mga taga PUB Corpus. At timeout dito itong mga taga Katayngan kasi abante nga dito itong mga taga PUB Corpus. Sabi nga, partner, yung efforts talaga, yung commitments itong mga players na ito for Team PUB Corpus. Yan, partner, itong 8 na ito na naglalaro for PUB Corpus. Lagi yan na talaga, every game sila yung nandyan. But again, as you look at the side of Katayngan, na medyo nagugulat sila doon sa mga nangyayari, no? Na yun nga, ito ang lamang ng mga taga the visiting team na PUB Corpus. So tingnan natin, partner, kung ano ang gagawin nila dito, anong adjustments ang gagawin nitong mga taga Katayngan dito. Pero on the side of PUB Corpus, kailangan nila makapag-capitalize in this early first and second quarter. And yun nga, proven and tested na ginagawa nila yon, because pagdating ng third and fourth quarter, dahil outman sila dito. Medyo nag-slow down, partner. So magiging slow pace ng movement nila because yung stamina nila, nare-reach na nila yung limit nila. So ayun na nga, yun na tanong natin, yung tatagal ba itong mga taga PUB Corpus dito when it comes to their conditioning, when it terms sa kanilang talagang stamina with this almost complete team na Katayngan, partner. Pero yun, second attempt ni Gallego Jr. will go in sa kanyang free throw. Dulom, open, thought about that three-pointer, pinasa niya kay Salarde. Salarde to the corner, Yanson fakes, goes inside, no good. Offensive rebound, Yanson nasa kanyang bola, passes to Serad spins, fires a three, no good. Salarde will get the ball back, pero entirely will go out of bounds. Sayang yung second chance opportunity, but again, that's a good shot on Salarde kasi open siya doon. Yes. But couldn't make the three-pointer. Yan mga kasarog, less than a minute remaining dito sa ating second quarter. Katayngan with the ball. Pipito passes to the corner. Bergantin with the ball. Heavily guarded, kicks it out to Pipito. Balik kay Gallego on the inside pass. No good sa attempt doon ni Versales. Gandang recovery on the defensive note, partner. Ito mga taga PUB Corpus. Pugoy now with the ball, passes to Serad to the corner, Yanson for three! That's good! Dalawa na ang 3 points made dito ni Nino Yanson. 10 seconds left in this quarter. But again, may foul doon. Itong si Salarde. Driving Legaspi. But again, yun nga, partner, abante dito itong mga taga PUB Corpus with 7.4 seconds remaining sa ating second quarter. Yeah, final possession dito ng ating mga taga Katayngan. A three-pointer will be heaved and made there by jersey number 12, Roel Bergantin, to end the first half of our ball game. Ang ating score, 37-32, 5-point lead ang hawak ng visiting team of PUB Corpus. Yun nga, partner, at dito na natin na tatanungin ulit yung sinasabi mo na for the second half, kung kaya pang makipagsabayan itong mga taga PUB Corpus for team Katayngan. But again, sabi nga natin, once na sabi nga natin yun, dyan yung energy and nandyan yung willingness for this game, for sure ay magandang resulta yan for PUB Corpus. Again, this is a high-stake game for Katayngan, so dapat huwag sila matalo dito. And of course, partner, sa ating pagbabalik, kasi sabi nga natin, magpapahinga muna tayo ng bahagya. At ito pong Ako Bicol Cup Masbate, atid sa atin ni Congressman Saldico at ang Ako Bicol Party List. Natabang na, kasurog pa. Magbabalik po kami.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Samuya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. And we are back live mga kasurog dito sa Kataingan Covered Court para sa Day 22 of eliminations ng Ako Bicol Cup Masbate. Matchup between the home team Kataingan versus the visiting team PUV Corpus. And nandito mga kasurog si Coach Paul to give us the statistics na nangyari kaninang first half. Yes, for halftime team statistics, no? Bench points 15-3 lamang po ang mga taga PUV Corpus dito. Points in the paint, medyo nakaungos naman dito ang mga taga-Kataingan courtesy of Versales, Legazpi. And of course, itong si Brent Cantin. So 20-16. Turnovers,
10 turnovers itong mga taga-Kataingan at 9 for PUB Corpus dito. Fast break points dito, medyo lamang na lamang itong mga taga-PUB Corpus, 13-3. And second chance opportunity, balik naman ang medyo nakaungos ang mga taga-Kataingan with 6-2. So yan po ang ating mga numbers na titingnan comes the second half of this game, kung ano ba ang maiko-contribute nitong mga teams na ito dito sa ating ball game. Ito partner, pasadahan ko lang itong mga leading scorers natin. For Team Kataingan, we have Roel Bergantin with 10 points already. At itong si Roch Legaspi ay may 10 points na rin. At sa kabila, PUV Corpus, ito naman si Brian Hilongo, coming off the bench partner, ay mayroon 10 points dito sa ating ball game. So yan ang titingnan natin kung magtutuloy-tuloy ang mga contribution ng mga players na yan dito sa ating ball game. Pero yan na nga, Coach, napansin natin na mas mataas yung second chance opportunities made dito ng mga taga-Kataingan. That's in no particularly given to us by the big men of the team. So kaya yun nga napansin natin, no? Medyo malalaki itong Kataingan kumpara mo dito sa mga taga-PV Corpus. Pero on the other hand naman, Coach, no, on the side of PUV Corpus, yung fast break points nila masyadong mataas din. Pero yan, going back dito sa ating third quarter, Dulom with the ball, intercepted pass there by Pipito. He will get that steal, passes to Bergantin. Bergantin, extra pass to Pipito. Pipito will heave, that's good, 2-pointer para kay Pipito, using the bank shot there to his advantage. First 2 points yan ni Pipito sa ating ball game. Good pass from Roel Bergantin dito. Pugoy Torado Jr. Extra pass to Salarde, layup, no good. Matatawagan ng foul dito si Legaspi, and Salarde will shoot 2 para sa PUV Corpus. It's a first foul on Roch Legaspi sa ating ball game. At ito, when it comes to free throw line partner, this is the first troop to the line for team PUV Corpus at Mintis po yan dito. Second shot of Salarde is good para sa PUV Corpus. That's his first bucket in this ball game. Kataingan now on the offense. Pipito taking point, passes to the corner to Yanson, balik sa kanyang bola. Bergantin now holding the ball, passes to the corner. Yanson to open Pipito for 3. No good. Rado Jr. naghanap ng mapapasahan, drives inside, lays it up. That's good. Napakaganda ng Pinoy step niya dun. A good ball fake mula dito kay Rado Jr. But again, binawi ka agad yun, partner. Roch Legaspi with 12 points sa ating ball game. 4-point lead lang ang hawak ditong kalamangan ng PUV Corpus. Pugoy, inside pass to Salarde. Intercepted pass there. That's a steal again para sa side ng Kataingan. Yanson, extra pass to Bergantin. Bergantin, fake spins, attempts, no good. Extra pass to Legaspi. Legaspi will fire, no good pa rin. Lalabas ang bola. Mapupunta pa rin sa Kataingan ang possession na ito with 14 seconds on the shot clock. Intercepted pass doon. Kataingan pa rin ang may possession. Yanson opens, fires for 3, no good. Put back, no good pa rin kay Bersales. For the third time, wala pa rin. Dulom ngayon with the ball. Kicks it out. Torado fakes, goes inside. Passes to Anabo. Anabo posting up, spins, fading away, no good. Still struggling, partner, itong si Anabo. Pero yun, open on the other side. Legaspi again for 2. Ito, napakasipag kasi nito ni Legaspi, partner, na running down the floor. Kaya nabibigyan siya talaga ng magagandang pasa for Team Kataingan. 14 points sa partner, itong si Legaspi dito. No good sa 3-point attempt ni Rado Jr. doon. Bergantin now, 3-on-3 sila dito. Passes to Legaspi, blocked away by Pugoy. Malakas lang yung pasa niya kay Rado Jr. pero intercepted na naman. Lalabas ang bola, mapupunta ang possession ulit sa Kataingan with 10 seconds on the shot clock. Good effort on the side of Team PV Corpus, courtesy of John Ray Pugoy.
Bergantin to Yanson. Yanson will go inside. Kicks it out to Bergantin. Bergantin will go inside. 5 seconds to shoot. Legaspi mid-range. That's good again. Grabe. Gandang laro nito ni Roch Legaspi dito sa ating ball game. Although hindi nagpo-produce itong masyado nagpo-produce itong si Darrell Versales, but ayun, stepping up is itong si Legaspi. Pero yun, Pugoy now, papasok sa loob, contorting layup, no good. Open dito si Yanson. Kuha niya yung bola, passes to Legaspi again. Sinasabi ko, partner, yung talagang sipag dito ni Legaspi when running down the floor. At ito nga, mayroon na siya ditong 16 points, partner. Or make that 18 points rather with courtesy of Legaspi. Lamang na dito ang kataingan ng 2 puntos, partner. Kaya napatawag dito ng timeout yung PUV Corpus because of the big massive run na ginawa dito ng mga taga-kataingan. They have to make a stop here kasi sila na ngayon ang nasa kalamangan. Yung talaga medyo napapansin natin for Team PUV Corpus. Medyo naglalaylo sila pag nagka-third quarter, no? Yeah. But again, tingnan natin ang kanilang mga adjustments dito. But again, this is just a 2-point lead, partner, with 6 minutes and 47 seconds remaining sa ating ball game. Some of their players are really conserving their energy dito, pero high effort pa rin on the side of Pugoy and Dulom on their teams. Pero yun na nga yung sinabi ko kanina, coach, na medyo nafe-feel na nila yung exhaustion dito when it comes to the 3rd and 4th quarter. Pero matchup still goes on. Salarde with a mid-range jumper, no good. Anabo with an offensive rebound, posting up his defender, kicks it to the outside. Yanson for 3! That's good! Ganda nung ball movement nila on that particular play para sa side ng PUV Corpus, getting them back the lead in this ball game. Pero yun, 3-point attempt to revenge, no good. May offensive rebound, put back is good para kay Gallego Jr. 4 points itong si Gallego Jr. Medyo matagal-tagal yung pahinga dito ni Gallego Jr., partner. But again, sabi nga natin, ito din si Yanson for Team PUV Corpus, but tumikado na siya ng kanyang ikalawang 3-pointer. Yes. Pero yun, Hilonggo passes again to Salarde to heave and fire, no good sa kanya. Ball will go out of bounds. Kataingan will get that possession. Still struggling itong si Salarde dito sa kanyang field goal percentage. Yeah, he still has to make a 2-pointer here or a 3-pointer. He only has 1 point in this ball game. Pero yung 3-point attempt doon ni Pepito is no good. Hilonggo on the other side will lay it up. No good pa rin on the side of PUV Corpus. Bergantin passes to his teammate Gallego Jr. with a layup. That's good. Back-to-back points dito para kay Henry Gallego Jr. with 5 minutes and 12 seconds remaining in this 3rd quarter. 3-point lead ang abante dito ng mga taga-Kataingan. Salarde goes in. No good pa rin sa kanya. He's still ice cold here in this ball game, mga kasurog. Pero ayon, Bergantin on the other side sa kanyang layup. No good. Nakuha niya yung sarili niyang miss. Medyo frustrated siya doon on that play. Pero he passes to his teammate. No good pa rin. Salarde gets that rebound. Breaking away. 3-on-1 dito. Salarde spins. May matatawagan dito ng foul si Pepito. It's gonna be his first personal foul and second team foul para sa mga taga-Kataingan. But again, itong si Salarde, partner, medyo, yun nga, being aggressive pa rin on his offense. But again, inaalat ito when it comes to finishes sa kanyang mga tira. Yeah. Pero yun na, Yanson kicks it to the outside to Dulom for 3. No good. Open siya doon. He does not make that 3-point attempt. Yanson with the ball para sa Kataingan. Passes to Bergantin. Bergantin to the other side, to the corner. Clemente for 3. No good. Still struggling. 0 out of 4 itong si Clemente. But Pogoy nagmamadali on the other side. Mintis pa rin yun, partner, for Team PUV Corpus. Dulong for 3. No good. They haven't made a basket in a few seconds dito para sa PUV Corpus. Pero may turnover doon
yung mga taga-Kataingan. Chance here para sa PUV Corpus to tie the game or lessen the lead of Kataingan to 1. Dulom goes inside, laying up, no good. Put back by Pugoy is good. Grabe, power rebound for John Ray Pugoy on that play. Balik sa isa partner ang kalamangan dito ng Kataingan. 10 puntos na ang hawak dito ngayon ni John Ray Pugoy. Bergantin to the corner. Clemente pump fake. Fires a 3 on the other side. This time he gets that 3-pointer for himself. After 5 tries partner for Clemente. Pugoy drives there. Matatawagan ng foul dito si 19. Jersey number 19, Darrell Clark Versales. And mapapatawag ng timeout dito coach ng team of Kataingan. That's the first foul on Versales on that last sequence. But again, abante na dito ng 4 na puntos itong mga taga-Kataingan partner. But again, yun nga, there's a lot of sequence, ang daming nangyayari. But again, ito lang, hindi naman masyadong nakakalayo itong Kataingan dito. Kasi nga maganda din yung efforts when it comes to defense itong mga taga-PUB Corpus with 3 minutes and 15 seconds sa ating ballgame. As you can see, the bench of Kataingan. So, kasi hindi nga sila makaalagwa dito partner for on this game. And given the fact din na medyo nahihirapan din mag-score dito ang ating mga taga-Kataingan when it comes to their second chance efforts and yung mga initial layups nila, hindi nila medyo naipapasok ng hindi mataas yung mga percentages of the shots that they make here. Pero let's see kung yung mga changes man na ginawa ng coach dito ng Kataingan will be effective for them as we continue on. Pugoy, hard drive to the basket, no good sa kanyang attempt. Clemente now, passes to Bergantin. Bergantin. Tatawagan ng foul dito si Dulom. Muntik nang makakuha ng steal doon ang player ng PV Corpus. As Dulom will pick up his second personal foul and the first team foul dito para sa PUV Corpus. Yanson will pass to Bergantin. Bergantin will go in with a mid-range jumper. No good. Yanson to Pugoy. Pugoy to Dulom. Balik kay Pugoy ang bola. To Yanson. Ball movement is good here para sa PUV Corpus. Dulom with the layup. No good. May offensive rebound siya dito. Kicks it to the outside. Yanson for 3. No good. Di pumapasok ang mga 3-point attempts dito ni Yanson on the third quarter. 2 minutes and 17 seconds remaining in this quarter. Bergantin to Versales is good, plus a foul and a chance for a 3-point play for Darrell Clark Versales. That's a foul on Anabo. That's a third foul partner on John Patrick Anabo sa ating ball game. Kailangan niya mag-ingat dito. So, yun na medyo masakit. Yung wala kang communication when it comes to defense. Nagulat na lang din siya na nasa ilalim na itong si Versales on that play. And Darrell Clark will complete the 3-point play. Kaya nang sabi ko, coach, kailangan mag-ingat dito ni Anabo because he is the only big man na meron dito ang PUV Corpus. Pero on the other side, Hilongo will fire his floater. No good. Putback ni Anabo is no good pa rin. Sayang ang second chance dito ng mga taga-PUV Corpus. Bergantin open. Passes to his teammate Clemente. Balik sa kanyang bola. Pump fake. Goes inside. Kicks it back to Clemente for 3. It's good! Second 3-pointer made para kay Robert Clemente. Sabi nga natin partner, once a shooter will keep on shooting, no? So pumapasok na yan for Clemente dito. Ayan, on the other side, Hilongo will get back that 3-pointer. So sa second 3-point dito ni Brian Hilongo sa ating ball game. Maganda yung sagutan doon of the 3-pointers made by both teams, pero mid-range jumper by Yanson is no good. 1 minute and 6 seconds remaining in this third quarter, mga kasurog. Pugoy with the ball with 14 seconds on the shot clock. Passes to Salarde to the inside. Anabo. And matatawagan siya dito
ng traveling violation. Ready doon. Itong si Gallego Jr. Alam niya na talagang prepare siya nito ni Anabo at talagang hindi siya pumayag at umalis siya doon sa position. That's why na-traveling itong si Anabo on that play. Nice decision there from Gallego Jr. On the other side though, Legazpi will fire a mid-range, no good. Yanson securing the rebound with 36 seconds remaining in this quarter. Salarde gets that pass from Yanson into the hands of Pugoy to Hilongo. Hilongo will go inside. Pass intercepted by Legazpi. He gets a steal here. 24 seconds remaining sa ating quarter. Layup by Clemente is good. Nagraran dito ang mga taga-Katayngan partner. Abante na ng Siam. Shot clock is off. Final possession para sa PUV Corpus with 5 seconds remaining. Yanson with the ball. Passes to Hilongo. Will heave the three-pointer. No good. And that's going to be the end of our third quarter. 57-48 ang ating score mga kasurog. Lamang dito ng Siam ang home team of Katayngan. So yun nga yung sinabi mo at napansin mo kanina partner. Talaga every game nitong mga taga PV Corpus medyo naglalaylo sila on the third quarter. So ito talaga yung medyo kumbaga problema for team PUB Corpus. But again, partner, this is just the third quarter at Siam lang ang abante nitong mga taga-Katayngan na may isa pang quarter. Alam naman natin baka dito sa ating fourth quarter dito na sila talagang umalagwa ulit, no? So titingnan natin kasi nga sabi nga natin kayang-kaya naman makabalik dito mga taga PB Corpus dito. For team Katayngan naman dapat wag sila maging complacent partner. Don't underestimate PV Corpus here sa larong ito kung gusto na nilang manalo talaga dito sa ating ball game. Pero alam naman natin coach na pag binigyan mo talaga ang PUV Corpus ng breathing room, talagang kaya nilang matake advantage yung opportunity na binigay para sa kanila. Yes, partner. At ito, balik na tayo sa ating ball game. So, 57-48. Siam lang po yan. Fourth and final quarter, mga kasurog, in this ball game. Siyempre, don't forget to like and share our stream para mas marami ang makapagpanood at sumuporta ng Ako Bicol Cup Masbate. Yes, partner. Leading scorers natin for Team Katayngan, Roch Legazpi, 16 points with 57.1% on the 2-point average. At sa kabila naman, itong si Brian Ilongo with 13 points, partner, dito sa ating ball game. At ito, may 75% on the 2-point average. So maganda ang pinapakita nito, partner, for Team PV Corpus. High percentage shooter dito si Brian Hilongo. Pero ayan, going back sa ating hard court, almost a very pakadelikado na pangyayari doon. Pero okay lang. Nasalo dito ni Versales si Salarde and very good sportsmanship on both players dito. Yes, partner. That could have been a bad fall for Salarde on that play. Buti na lang. Ayun nga, at talagang nakumapit at sinalo din siya ni Versales. So good. Siyempre, hindi naman niya yun intention na magagano talaga. Good gesture dito sa dalawang player na ito. Pero yan, going back dito. Turnover here para kay Pipito. Salarde with the ball. Extra pass to Rado Jr. for the layup is good. 2 points ulit para kay Ronnie Rado Jr. At itong si Rado Jr. mayroon na ditong 10 points, partner, sa ating ball game. Katayngan now on the offense. Pipito open for 3, fires that 3-pointer and he gets it. Sigurado si Pipito on that shot. So balik sa 10 dito, or largest lead, 10 points for Team Katayngan dito. Almost a turnover there on the side of PUV Corpus. Pugoy passes to Salarde, balik sa kanya ang bola. Pugoy in the paint here. Lalabas ang bola dito. That's a turnover for PUV Corpus. Katayngan will get that possession with 8 minutes and 45 seconds remaining in this ball game. So ito, kailangan lang dito na umistop ng mga taga PUV Corpus. 10 points lang ito, no, with 8 minutes pa dito sa ating ball game. Corner pass to Pipito. He has the ball. Balik sa point guard ng bola. 3-pointer, no good. Salarde with the rebound. Mapupunta sa kamay ni Anabo. Back to Pugoy.
That's a swipe from Pugoy. That's almost a steal there. Nag-aagawan sila ng bola dito. Mapupunta sa kamay ni Pipito ang bola. Nagmamadali siya dito. Numbers game. Passes to Gallego Jr. with that beautiful reverse layup. Dinukot pa sa kabila, partner. Ganda play coming from Henry Gallego Jr. Okay na sa left pero pinili niya pa yung right. That's gonna be another turnover on the side of PUV Corpus. Tingnan natin sa ating instant replay yung napakagandang reverse layup doon ni Gallego Jr. Di niya na kinailangan gamitin yung board doon. Yes, yeah. At ayun, abante dito ng 12 puntos itong mga taga-Katayngan with that good start nila dito sa ating fourth quarter. But again, partner, this is just a 12 points striking distance for team PUV Corpus dito. So, ayun, tingnan natin kung ano magiging adjustments nila dito sa pagbabalik ng ating laro with 7 minutes and 55 seconds remaining sa ating ballgame. Kailangan nila dito makapag-make up ng strategy that will help and benefit them both on the defensive side and the offensive side. Let's see if magiging effective ba yun. Kailangan ditong mag-communicate ng mga taga-PUV Corpus sa isa't isa para magkaroon sila ng magandang communication and chemistry on their part if they want to get back from this ball game. Pero ayun, Katayngan on the offense. Clemente passes back to the middle. Floater there is good para kay Yanson. Another 2-pointer para kay Nino Yanson. It's a good floater on Nino Yanson at wala nang nagawa si Anabo on that defensive play. Ilonggo being triple teamed here. Successful defense by Katayngan. Gallego, blind pass here. Masyadong malakas. Hindi doon nakuha ni Pipito yung bola. Matatawagan ng foul dito si Yanson. Maganda na sana yung no-look pass doon ni Gallego Jr. Kaso hindi rin nakita ni Pipito yung pagpasa doon. Gulat din si Pipito. Yes. Blind pass talaga. Blind pass to the blind man. At ito, balik ang bola sa mga taga-PB Corpus. 14 ang abante dito ng mga taga-Katayngan. Pugoy holding the ball with 13 seconds left in this shot clock. Pero ayun, Rado Jr. with an attempt. Offensive rebound. Pugoy will put it back for 2 points. Katayngan ngayon with 12 points here with their lead. 6 minutes and 47 seconds remaining sa ating ball game. Yanson passes to the corner. Pipito to his teammate. No good para sa 3-point attempt ni Clemente. Rado Jr. inside. Layup, no good. Tatawagan ng foul dito si Yanson. So 2 shots dito for Rado Jr. Pero may substitution dito para sa side ng Katayngan as Rado Jr. will shoot his first attempt. First shot, no good. Para kay Ronnie Rado Jr. Second shot here para sa PUV Corpus. That's good para kay Rado Jr. making 1 of 2 sa kanyang free throw attempts. 11-point lead ang hawak dito ng mga taga-Katayngan. Bergantin with the ball, passes to his teammate. Versales with the ball, kicks it out to Bergantin. Bergantin to Clemente, open for 3, no good. Anabo, bullet pass to Rado Jr. Intercepted there by Pipito. Clemente to Bergantin. Bergantin goes inside, nabitawan ng bola, mapupunta sa PUV Corpus ang possession na yon. Dulom with the ball. 6 minutes left in this ball game. Dulom kicks it to Anabo. Anabo to the corner. Rado fakes, goes inside. Mid-range jumper, no good. Anabo one more time, wala pa rin. Third time, that's a block. Pero nakuha ulit ni Rado dito. Fourth chance ng PUV Corpus. Anabo again. Spins, stripped away by Bergantin.
Nice defense there on the side of Kataingan. Pepito on the other side to Versales for 2 points and a chance for a 3-point play. Good passing on the part of team Kataingan on that play. At yun na nga, medyo struggling itong si Anabo on the other side, partner, before that play. Look at that, and one play for Versales. At may kasama pang foul mula dito kay Salarde. Tapos napakaganda din ng depensa ang pinakita ng mga taga-Kataingan dun sa kabilang side of the basket. Para yan, to complete the 3-point play. No good para kay Versales. Salarde on the other side. Pugoy with the ball. Passes to Hilongo. Hilongo goes inside. Passes to the wrong man. That's another turnover for the side of PUV Corpus. Clemente with the ball. Open siya dito. Lays it up. That's good. Robert Clemente again with another 2-pointer. Another fast break opportunity for Team Kataingan there. So wala nang nagawa si Dulom doon, partner, doon sa play na yon. And ayun na nga, coach, lumalamang na dito ng bahagya ang ating mga taga-Kataingan. As Salarde will pass to Rado Jr. to kick it out to Hilongo for 3. No good. Meron pang isang chance dito. Ang PUV Corpus. Pugoy. Passes on the inside. Salarde kicks it out to Rado. This time for 3. No good pa rin para sa mga taga-PUV Corpus. Still struggling dito when it comes to their field goals itong mga taga-PUV Corpus. But ayun, nakaagaw itong si Hilongo. And a nice block dito for Versales. Fatigue is kicking in dito sa side ng mga taga-PUV Corpus. And nahihirapan na silang mag-convert offensively in this ball game. Mapapansin mo, medyo mga short na yung mga tira dun sa mga players ng mga taga-PV Corpus. Yes. Pero yun, beautiful inside inbound there para kay Pugoy, pero hindi niya na-convert yung attempt na iyon. Bergantin holding the ball para sa Kataingan. Into the hands of Versales. Versales babalik kay Bergantin ng bola. With 11 seconds on the shot clock. Setting up the play dito si Bergantin will go inside. Passes to Legaspi. Fade away. No good. Offensive rebound. Gallego. Reverse layup again. Wala pa rin. Put back. Hindi pa rin. And mapupunta sa PUV Corpus ang bola. Hilongo receives that pass from Dulom. Yanson. To Pugoy. Pugoy now open, long 3-pointer, no good. Salarde will get that offensive rebound pero mapupunta kay Versales ang bola. Layup, that's another 2-pointer para kay Darrell Versales. It's a bad save with the part of Salarde, partner. Over. At ito, may nakitang foul ng ating mga referees dito kay Roch Legaspi. And this is a 17-point lead, partner, for Team Kataingan dito. Pero fourth personal foul na dito ni Roch Legaspi. Kailangan niya na mag-ingat dito on poking that ball from his opponents. Pero ayun, jersey number 11, John Ray Cose has been subbed into this ball game and fire for 3. No good. Offensive rebound dito si Legaspi. Reset sila dito ng play. Bergantin will hold it. 10 seconds to shoot. They are killing time dito sa ating ball game. Cose will go attempt again pero putback by Versales is good. Naglalabanan ng puntos dito si Versales and si Legaspi pero ayun, Serad opens and gets that 3-pointer. Medyo natagalan tayo, coach, makita dito si Serad na may maipasok sa loob ng ating hard court. Pero he is here. And also, that's the first 3-point made basket for Team PV Corpus dito sa ating fourth quarter. Pero yan, on the other side, Gallego Jr. passes to his teammate Legaspi again for 2 points. Grabe, itong pinapakita dito ni Roch Legaspi. Sense of urgency dito kailangan ng mga taga-PV Corpus, partner, kasi nga nasa 2-minute mark na tayo ng ating ball. Almost a steal there by Hilongo.
Ito, yun nga sinasabi natin. Talagang nag-pick up na talaga ng kanilang laro itong mga taga-Katayngan dito. Oo. Na for sure, this is safe to say, partner, na talagang Katayngan na ang mananalo dito sa ball game na ito, no? Hihirapan ng bumawi dito sa ating ball game ang mga visiting team of a PUV Corpus. Attempt no good there para kay Legazpi, and matatawagan ng foul dito si Gallego Jr. Substitution here on the side of Katayngan. Samuel Verallo will go in para sa kanilang kupunan with 1 minute and 41 seconds remaining in this ball game. That's a steal by Gallego. Hindi yun napansin ni Hilongo. Nice pass to Cose to get his first 2-pointer in this ball game. Ito, 20 puntos na dito ang abante. Duloms pass, walang kumonekta doon sa pasa niya. Pero mapupunta pa rin dito sa PUV Corpus ang possession. Cleofe will go in para sa Katayngan. Nagpapahinga na dito yung usual starters dito mga taga-Katayngan, partner. Yes, coach. Ayun, inside pass to Salarde, pero matatawagan ng foul dito si Yanson. With 1 minute and 17 seconds remaining in this ball game, 13 seconds left in the shot clock. At penalty na dito. Oo. Itong mga taga-Katayngan. First attempt dito ni Salarde. No good. Still struggling, partner, talaga itong si Salarde dito sa ating ball game. Second shot is good para kay Emerson Salarde. 19-point lead ang hawak dito ng mga taga-Katayngan. 76-57. Pump fake by Cleofe. Passes to Yanson for 2. Nino Yanson again makes that 2-pointer, giving him 10 points in this ball game. Sarad is open for 3. Fires it, no good. Less than a minute remaining mga kasurog dito sa ating ball game. And I believe victory will go to the home team of Katayngan. Yes, partner. Dito. But again, kudos to this PV Corpus team, partner, for not giving up. And sabi nga natin, yung first half, sila pa yung nakakalamang dito sa ball game na ito. But again, maganda yung adjustments na pinakita nito mga taga-Katayngan at sila na ang umalagwa. At ayun, nakakuha pa doon ng 3-pointer ito si Jose Yanson. Yung shot clock is off dito. So, sabi nga natin kanina, pagsisimula ng ating ball game, this is a high-stake ball game for Team Katayngan, no? So, yun, sinigurado nila yung pagkapanalo nila dito. At ito, we're just waiting for the final buzzer. And that is it, mga kasurog, for our ball game. Ang final score between Katayngan and PUV Corpus, 80-60. Ang ating team na mananalo dito, ang ating home team of Katayngan. Ito nga, sabi nga natin, maganda ito for Team Katayngan kasi in contention pa sila, partner, for that second spot for quarterfinals. Titingnan natin kung magtutuloy-tuloy yan for Team Katayngan dito. And again, ito, as you can see, the highlights of the game. And, maraming salamat po sa mga nanood at sumuporta at still sumusuporta dito sa Ako Bicol Cup Masbate. And again, please subscribe, like, and share our social media platforms. Rep Saldico page on Facebook. We have our Ako Bicol Partless Facebook page, Ako Bicol Online TV Facebook page, yung ating YouTube channel na Ako Bicol Cup, at yung TikTok account natin na at Ako Bicol Cup. Maraming salamat po. And allow me, partner, nabatiin yung aking mga kaibigan din sa Kamtour Back to Basic Basketball. Hello sa inyo dyan, ang aking dalawang anak na si Hara at si Hera. Hello dyan sa Kamtour, of course, happy family, Losenyo family, Bara family. Hello po sa inyo dyan sa Camarines Sur. Yun, and ako rin, shoutout ko rin ang aking family na nasa Iriga, si Mama Gina and si Papa Jojo, ang aking kuya na si Kuya Jaco na nasa Bataan, and ang aking girlfriend na si Iris na nasa Naga. And of course, partner, tomorrow ay babalik tayo sa Masbate City at doon tayo sa Magallanes Court sa Masbate City. We have a triple header in store for you tomorrow. Wow. Sa Masbate City.
And mapapalaban din ang inyong hometown na Masbate City doon sa last schedule natin on that triple header. So please watch the games on Magallanes Court sa Masbate City, yung mga taga Masbate po. And maraming salamat. Again, of course, this Ako Bicol Cup is brought to you by Congressman Saldico. Andyan din si Congressman Jill Bongalon and the Ako Bicol Party List. Of course, and maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa atin. Batiin natin ulit ang ating Commissioner Lloyd Rivera, of course, Assistant Commissioner Ino Rivera sa Infinity Media Broadcasting Company na si Boss Russell Oreta. Hello po. And of course, our Director, Sir Christian Calieja, and the men and women of IMBC, and of course, the men and women of Ako Bicol Cup. Hello po sa inyong lahat. And maraming salamat po. As we wait for our kasurog player of the game. So, kanina po, sa first game natin, nanalo ang mga taga Palanas kontra sa Dimasalang. At ngayon naman, itong the home team Kataingan beating itong mga taga PV Corpus. Yeah, kahit wala si Riyad Igot para maglaro dito sa Kataingan, they still defended their home court in this ball game against PUV Corpus. Yun, as we wait for our kasurog player of the game, as you can see the highlights, so maganda yung naging start ng mga taga PV Corpus dito for the first half of the game, at bumawi naman itong mga taga Kataingan on the second half of the ball game. So that's why sila ang nagwagi dito sa ating laro. And again, palapit na ang ating second round quarterfinals. But again, may 2 araw pa tayo, tomorrow and on Sunday, for our eliminations dito sa District 1 and 2. District 2 and 3 rather, kasi yung District 1 naghihintay na yung San Jacinto at San Fernando na forward na sa second round. So ayun po, again, please visit our social media platform for updates. At magpapaalam muna kami ni Burns na yes, of course, Coach Paul Sepe. Magandang gabi po sa inyong lahat. Puntahan na natin si Miss Mabel Etchigoyen para sa ating kasurog player of the game. Mabel, pasok. Thanks, Burns and Coach Paul. So right beside me is our kasurog player of the game, Rochi Legaspi, wearing jersey number 23 from Team Kataingan, who scored 18 points, 5 rebounds, 3 assists, and 1 steal. Rochi, first of all, anong pakiramdam na ikaw ang ating kasurog player of the game at dinipensahan nyo pa ang inyong home court kontra sa Team PUV Corpus? Masaya kami ngayon dahil nanalo kami. Defense and offense. Ayan, eto na rin ang huli niyong laro dito sa elimination round ng Ako Bicol Cup Masbate. May mensahe ka ba sa Ako Bicol Party List at Ako Bicol Cup na binigyan kayo ng pagkakataon na makapaglaro sa ganitong klaseng liga? Opo, maraming salamat Ako Bicol dahil maraming natulungan ng mga kabataan na makapaglaro na sa iba't ibang lugar. Ayan, baka may mga gusto kang batiin, pasalamatan o kaya shout out, go ahead. Shout out nga dito sa pamilya Legaspi. Dyan sa Manila, Legaspi family. Ayan, once again, thank you and congratulations, Team Kataingan. Mga kasurog, dyan na nga nagtatapos ang ating Day 22 of doubleheader match-up for tonight. In behalf of Ako Bicol Party List, Rep Saldico, Ako Bicol Cup Commissioner Sir Lloyd Rivera, IMBC Head Ms. Russell Oreta, Technical Head and Director Sir Christian Calieja, and from the rest of our team, thank you so much mga kasurog sa patuloy na pagsuporta at pagtangkilik sa Ako Bicol Cup. Kita-kits tayo mga kasurog bukas sa Masbate City para sa mainit na bakbakan ng ating mga natitira pang kuponan dito sa elimination round ng Ako Bicol Cup Masbate. This is Mabel Etchegoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter. Good night mga kasurog.